Hello guys. As you can see, parang nag-glow yung skin ko. May isang pimple po ako since malapit na po ako mag-mens. So, ito po yung result. After mga 5 minutes ko pong in-apply ang aloe vera from Nature Republic, 92%. This is original from Korea. Yes. So, nafe-feel ko ngayon po, parang nagta-tighten yung skin ko. At the same time, kaya ko po siya pinili. Well, don't mind my kasi may dark lines here ng eye bag. Kasi, signs po yan na may mga asthmatic. So, asthmatic po kasi ako. So, kahit po, naglalagay po ako ng mga treatment. Naliless siya, pero not so. Pero klaro pa rin po siya. So, yan po. I'm trying naman po kasi I have my, I'll share to you my tawag dyan, eye bag sheets next time. So, ipopost ko po yan sa YouTube ko. So, ito po. So, gusto ko po makita nyo how I apply. So, i-open ko na. Wala po kasi akong ngayon. Hirap i-open eh. Wait. So, here it is. Na-open ko na siya. So, meron siya dito. So, pupunin ko na lang dito. I-apply ko siya ulit. So, makikita. I use this one kasi I have an oily skin. At the same time kasi ito siya, maganda siya sa mga oily skin, sa mga dry skin. Ito yung maganda sa aloe vera. Kasi pag mga cream kasi, hindi siya masyadong advisable sa mga oily skin kasi since diba, pag oily parang nag-open yung mga pores natin and then it can cause pag nagka-clog yung mga cream sa natin. But I'm not telling you na huwag kayong gumamit. Ako kasi gumagamit naman ako ng cream but not that frequent. Minsan lang. Like I have my collagen cream. Yan. Minsan-minsanan lang. Apply natin sila eh. Ang problem, oopsie! Don't touch baby. So, hindi ko napapahabain kasi nagalaw na ng aking anak ang aking aloe vera gel. Bye-bye!